Huwag na tumakbo, uy, magagalaw yung camera ko. $64 na lang to. Ayan, Kim Sughan Broadcast. Hi, Miguel Love, shout out. Korean Kim, thank you for coming. You are my first viewers. I give you now moderator, Lalabs. Thank you, Korean my friend. Ayan. Kim Sughan, Miguel Love, shout out. Kim Sughan. They're my friend. From Korea. From Korea, my friend, thank you. Nice to meet you. Ayan, nice to meet you too, Lalabs. Thank you. Thank you so much, Korean. Ayan. Ayan, Edski. Hi, madam. Ayan, Edski. Mag-love shout out. Edski. XC. Ayan, XCD. Ayan, may jacket ka na po. XC. Ayan. Thank you. You have now moderator XC. Thank you. Thank you. Ayan. Lubat pala to. Alan, mag-love shout out. Tusok, madam. Ayan. Salamat po sa patusok, Alan. Alan Aquino, thank you, Lalabs. XCD, hindi ako nag-skip ng ads, ate, ha. Thank you, XC, Lalabs. Thank you so much. Ayan. Lubat pala yung aking mobile. Salamat, Lalabs XC. Ayan. Korean, my friend, you still there? Open ko lang mga Lalabs. Ayan. Kasi ano pa lang, ilan pa lang viewers ko. Ayan, 3 pa lang. Kumusta interview nyo kanina? Interviews nyo. Interview? Saan po? Interview nyo kanina. Saan may interview, Lalabs? Bago ka lang. May interview pala sa sa pistachio. Ayan.
Si Inday to. Si Inday Garutay siguro to. Hoy Inday, hindi kita nakilala. Yung ano to, pamangkin to ni Mariam. Ambot man Inday, bakit di ka kasi nagpapakilala? Diyos ko ate, ayan. Wala, hindi ka kasi nagsasabi, oy. Yan, malay ko ba yung pangalan mo, ayan. Ngayon ko lang nag-gets ambot, ayan. Ayan, salamat lalabs. I-like mo naman yan lalabs, oy, ayan. I-like mo naman, salamat, ayan. Baka nandyan si ate mo nakikinig. Or baka naghihilik na yun. Okay na nga yung charger ko dyan sa bag. Charger. 23% pa lang to. Kim, hi. Ayan, sa bag ko bag. Dito. Sa loob. May nakaloob. Wala. Nandyan. Kim, ayan, may love shoutout, Kim. Sama. Ayan, haha, Diyos ko ate, sabi niya. Lahat ng mobile low battery, ayan. Ayan, Inday, oy, matulog ka na. Anong oras papasok mo bukas? Ayan, thank you, XC. Ayan. Ayan, XC, mayroon yung mga ibang lahi yung nandyan. Kim Sunghan Broadcast. Thank you, XC daw. Ayan. This Korean, my friend, they give you flower. Ayan. XC. May pa-flower siya sa'yo, lalabs. Ayan, 3 million in the house. May love shout out. 3 million. Thank you so much everyone. Thank you. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much everyone. Thank you. Ayan, ma'am in USA, may love shout out po. Hi, ayan. Ma'am in USA, may love shout out po. And Korean my friend, you still there? Korean my friend, ayan, maya po tayo mag-pin. Tayo natin maging 10 yung tao. Ayan. Ayan, Bicula ng Oragon po, nagbaba ng kanyang bike, patamsak naman ako mga lalabs. Yan po yung aking bagong video, yung kay Bicula ng Oragon. Yung binababa ni Bicula ng Oragon, ayan.
Ayan, my channel. Ayan, Korean my friend. I will pin your link after that. The next is Alan Aquino. Okay. Korean my friend. My channel. Ayan, Kim Sung-han. Thank you, Kim Sung-han. Ayan. 5 million in the house. Mega love shout out. 5 million. Thank you so much everyone. Ayan, palablab ako mga lalab sa nakapin. Palablab. MJ Bips Barrel. Hello host. Ayan, mega love shout out po. Madam MJ Bips Barrel. Ayan. Thank you so much po madam. Ayan, MJ Bips po. Nagbaba ng kanyang bahay. Palablab ako mga lalabs. Ayan, Tasha Mix channel po. Ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Binaba po siya ni Nightboot. Ayan, Fangkan Mendoza. Mega love shout out. Fangkan Mendoza lalabs. Thank you. Ayan. Laniski Vlog, mega love shout out lala. Laniski, napalitan mo na ba yung ano mo, yung number? Nailagay mo na ba? Ayan. Ayan, patusok po, my premiere. Ayan, tamsak dan host. Ayan. Salamat lala, Laniski. Ayan. Ayan, palablab po yung nakapin. Si Korean, my friend. Korean. Ayan. Sige, ano, pamkan. Tusukin natin yan. Ayan, tamsakan na kita ngayon na. Ayan. Dati man tayong dikit lalab spam kan. Ayan. Ayan, Bicula ng Oragon. Ako yan si Bicula ng Oragon. Korean lalabs. Ayan, patamsa kay pamkan mga lalabs. May premiere sa Teng Ho sis. Ayan. Pangalawang tamsak to sa'yo, ano? Mendoza, yan. Dati man tayong dikit, pamkan. Opo, dati yung dikit sis host. Ayan. Kalimbangin ko lang to, ayan. Ayan. Nakakalimbang ka sa akin, pamkan. Ayan. Thank you sis. Walang ano man po. Ayan. Yung mga lalas, palablab po yung nakapin. Yung nakapin. Lanis ka na nangyari sa'yo. Tamsakan mo yung premiere niya, Laniski. Ayan, si Pamkan. Dikitan mo yan. Ayan. I-like mo yung kanyang ano, premiere. Soon magpi-premiere ka rin, Lani. Magpi-premiere. Ayan, Laniski. Ayan, 8 million in the house. May gonna shout out. 8 million. Ayan. Ayan yung aking member na si Ebs Malintapo. Binababa po ni Nightboot. Palablab naman ako mga lalabs. Ayan, thank you so much everyone. Palablab po ang nakapin. Palablab. Ayan. I will come to your house. Korean my friend. I will visit your house. Ayan.
Ayan, mega love shout out. Another Korean, my friend. Thank you so much, another Korean. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Thank you so much. Give me thumbs up, Korean, my friend. Ayan, Kim Songhan Broadcast. On the pin. Ayan. Laliski, nandyan ka pa ba? Laniski, you're still there. Ayan. Yan, Laniski Vlog. Ano, kumusta na, Laniski? Naayos mo na ba yung pinapaayos mo? Ay, naku, Laniski, oy, ayan. Huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Party Music di Jackie, mga lalabs, ayan. Binababa po ni Nightboot yung kanyang bahay. I live in Seoul, Korea, ayan. Okay, Korean, my friend, thank you. Kain mo na, host. Sige lang, Laniski. Ibiji-biji mo lang yan. Ayan. Kumain ka lang dyan. Magpakabusog ka. Kaluluto mo lang ba? Ako mamaya na lang ako kakain. Pagkatapos ng LS ko, saka ako kakain mamaya. Bago ako matulog, kumakain ako, mga lalas. Before I'm going to sleep, I am eating. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Migim Glab shout out. Kim Songhan Broadcast. Nandyan pa ba si Aquino? Nandyan pa ba si Alan Aquino? Alan Aquino, you still there? Ayan. Or Mom in USA. Nandyan ka pa po ba, Mom? MJ Bip. Ayan. Bips. Nandyan ka pa po ba? And kung wala, pupunta tayo kay Laniski. Da-da-da. Ayan yung aking member na si Batang Sunstorm. Ayan, Sir PG, mega love shout out. Tamsak Dan, good morning, God bless po. Ayan, Sir PG, mega love shout out po. Sir PG, kumusta ka na po? Ayan. Thank you so much po, Sir PG. Calicotero Vlog, lablabin nyo yan, mga lalabs. Ayan. Pamkan Mendoza, ayan. Sir PJ po, ayan, lablabin nyo yan, mga lalabs. Main channel niya yan. Laniski, nakikinig ka, lalabs. Ayan, dikitan mo yan si PJ Calicotero, lalabs. Kasi baby pa yung bahay mo, ayan. Puntahan mo yan sa kanyang LS, si Sir PJ. Laniski, nandyan ka pa ba? Okay naman po, ingat po kayo, ayan. Ingat ka rin po palagi, Sir PJ, ayan. Ayan, Laniski, i-click mo lang yung pangalan ni Sir PJ. Lalabas dyan, Laniski, Goto Channel, ayan. Punta ka doon sa Goto Channel, lalabs, ayan. Basta naka main channel, pwede ka naman mag-Goto Channel, ayan. Dikitan mo siya, lalabs. Si Sir PJ Calicotero, ayan. Ayan, baba mo yung mo, Sir PJ. O, ipin ko na lang to. Baka may gustong sumali dyan, singing contest. Ayan. Baba mo po yun, Sir, PJ, para mapupuntahan nila. O, ipin ko lang to na walang link. Dan ako host kay PJ, ayan. Kalimbangin mo yan, Laniski. Nakikita mo yung bill sa, sa tabi ng pangalan niya.
Ayan. 15,000 pesos first prize. Ayan. Ayan, Sir PJ, ibaba mo yan. Para mapuntahan nila. Ayan. Ayan, mag-go-to channel na lang mga lalabs. Go-to channel. Kim Sung-han Broadcast. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Ayan, may pa-premiew si Sir PJ. 15 pesos price. 10 pesos po second price. 10,000 pesos. Ayan, ang dami mong pa-games pala, Sir PJ. Third prize, 5,000 pesos. Ayan. Yan mga nasa vlog nyo yung nakapin. May pa-prize. Paano pala yan? May pa-games. 10K po, ayan, from Sir PJ, 10K. Ayan, Sir PJ, doon na po sa'yo si Laneski. 10K, ayan. Laneski, baba mo yung link mo. Or else, pwede naman Sir PJ pumunta sa'yo, ayan. Gamit ang GoTo channel. Nagbakas ka doon, Laneski. Ayan, Sir PJ, dyan na po sila Laneski Vlog sa'yo po. Ayan. Balikan na lang po. Thank you. Let you go. Why? Ako Sir PJ, di kasi ako marunong kumanta eh. Ayan, pwedeng magbaba ng bahay po. Ayan, sige po Sir PJ, magbaba ka. Kasi yung pinin ko sa'yo ano eh. Walang link. Sige po, baba nyo po yung bahay nyo. Ayan. Ayan, Sir Ernie Barrera po. Ayan, binababa ni Nightbot. Bala-bala ko mga lalabs. Sige po Sir PJ, magbaba ka po. Kasi yung pinin ko, tingnan walang link. Ayan, crossdresser Burkini Aicha. Ayan, Acha. Mega love shout out, crossdresser. Yes po, ibaba nyo po yan Sir PJ. James, mega love shout out po Sir James. Ayan. James GPGP, mega love shout out po sa'yo Sir James. Thank you so much Sir James. Ayan. Yan Sir PJ, magbaba ka po ng ibaba mo po yung ano mo, yung pa-contest mo para ano makita nila. Yan Sir James, may love shout out po sa'yo. Sir James, thank you so much. Thanks. Maraming salamat sa iyong patansak. Thank you so much. Ayan. Ebs Mamalenta po, ayan yung aking member po, binababa ni Nightbot. Malablab ako mga lalabs. Thank you so much. Ayan, palitan natin yung ano nang nakapin, yung may link. Ayan, Sir PJ po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Lablabin po natin yan mga lalaw. Marami siyang pa-premyo. Ayan. Ayan na po, Ma'am Hos. Ayan. Opo, ayan.
Opo, ayan, silipin ko nga, ayan. Ayan mga lablab. PG Calicature Vlog, online singing contest, ayan. How contact or message here, ayan. March 27. Ayan, tamsak na no, Sir PJ. Champion Nash, may love shout out. Champion Nash Lalas, may love shout out. And palablab po yung nakapin si Sir PJ. Kung gusto mong sumaling singing contest daw, lalabs. Champion Nash. Marami siyang papremyo si Sir PJ. Nakapin po, ayan. Day of the night. Yan, kalimbangin ko to, Sir PJ. Maraming salamat po, host. God bless po, ayan. And God bless din po, Sir PJ, ayan. Ayan mga daras, labin nyo po yung nakapin. Ayan, si Love Channel po, binababa po ni Nightbot. Yung aking member mga lalaks. Sumayaw, sayaw. Ayan. Ano sabi niya? Open po sa lahat ng gustong sumali. Wala na pong audition, basta palista lang po, salamat. Ayan. Ayan mga lalabs. Lablabin nyo po yung nakapin kung sinong gustong sumali sa singing contest niya. Ayan. Madami siyang papremyo mga lalabs. Of the night. Ayan, 5 million in the house. May shout out. 5 million. Lablabin nyo po yung nakapin mga lalabs. Ayan, lablabin. Juniper Kwangko, may shout out host. Ayan. Juniper Kwangko, may shout out lalabs. Juniper. Of the night. Ayan, palablab po yung nakapin mga lalas, palablab. Ayan. Ayan, Bicolan ng Oragon po, patamsak naman. Mga pitalods, ayan. Sige po, Juniper, patimpla naman ako lalas. Naisip ko nga yung kape maya-maya eh. Sabi ko, magtimpla nga rin ako. Para hindi ako antukin dito. Juniper, ayan. Patimpla naman ako ng kape lalas.
Para din ako tatayo dito. Ayan. Ayan yung aking member po na si Nilmar Channel, mga lalabs. Padikit naman po ako. Ayan yung binababa ni Nightboot. Thank you so much. Ayan mga lalabs, palablab po yung nakapin. Si Sir PG Calocitore Vlog. Don't worry, ako na bangala, problem is solved here. Ayan. Sige, hintayin ko yung kape mo, Juniper Kwangko. Para hindi tayo antukin. Yan, Alan Aquino po, nagwawa ng kanyang pamamahay. Alan Aquino. Palablab po yung nakapin mga lalas, palablab. Ayan, Siling Ganda po, binababa po ni Nightboot. Si Siling Ganda, ayan. Palablab ako mga lalabs. Ayan, Madam Rina B. Miguel Love shoutout Duslak Guwapo. Ayan. Good morning po, Madam Rina B. Ayan. Irene B. Irene TV. Ayan. Champion Nash. Ayan. Nagbaba ng kanyang buy. Champion Nash. Ayan po si Ernie Barrera po, binababa ni Nightboot. Ayan. Yung kanyang link. Palablab ako mga lalab. Salamat. Ayan, Madam Arena V, nagkape ka na po ba? Ayan. Nag-breakfast ka na. DJ Edrin on the mix. Do it. Here we go again. Our street, many sound system. Ayan, Laniski Vlog po, nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. Laniski Vlog.
9 million indas, may love shout out. Yan Laniski, anong kinain mo lalabs? Lalab Laniski, anong kinain mo? Maghugas ka na muna dyan. Party music, may love shout out. Ayan. How are you lalab? Party music. Hey. Hey lalabs, party music. Pamkan Mendoza. Ayan. Like, ayan. Thank you so much party music lalabs. Sa palike, ayan. Salamat. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Kuku 8 million indas, may love shout out. 8 million, ayan. Parang gusto kong mag-inom ng kape mga lalabs. Para hindi antukin si host, ayan. The mix. Ayan, Sir PJ po nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Si Sir PJ po nakapin mga lalas palabla. This is the mix of Carles Mix Call DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction. Ayan, 9 million in downs. May love shout out. 9 million. Seven million in downs. May love shout out. Wait lang mga lalas. Magditimpla lang ako ng kape. Ayan. Ha? Pada. Ayan mga lalas. Wait lang po. Magtimpla lang si host ng kape. Para ako'y di makatulog sa harapan nyo. Ayan. Lanis, kano nangyari sa'yo? Naghugas ka na ng pinggan? Baka tayo makatulog dito pag wala tayong kape. Ayan. So, kailangan natin ng kape mga lalabs. Para tayo di makatulog. Ayan. Kasi mahaba pa yung ilis natin hanggang ano pa. No oras na ba? 2, 3, 4, 5. And may 3 hours pa.
Galaw-galaw host. Ayan. Laneski nandyan ka pala, Laneski ba? This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Tapos ka nang kumain, Laneski. Parang gusto kong magkape. Party music, Lala. Ayan. This is Team Destruction. I will teach you my dance step. Party music. No custom emoji. Ah. Pilotski Vlog. Ayan. Miguel, I'm shout out. Make for me party music. Party music, this is my step, see? Like this only. Your hands, you do like this, like that. Ayan. Ayan. Pilotski Vlog. Ayan. Miguel, live shout out. OMG lul. Jam Orasa, Orosa, Miguel, live shout out. Prapulya Kumar, good morning po. Good morning, Prapulya. Ayan. Laniski is there. Ayan. Because I will teach to party music my dance step. Ayan. Love siya. Ayan. Love shout host. Masaya ka ngayon, host. Kasi mga lalas para matanggal yung aking antok kasi pag tahimik ako, para kung inaantok parang naiisip ko, I want to drink coffee. That's why now I dance, then I will teach to party music my dance step. Ayan, Pilotski Vlog. Palyayala party music. Let's dance. Ayan, Miguel, love shout out. 9 million in the house. Thank you. Hello, host Tamsak. Ayan. Cherry May. Ayan, Miguel, love shout out. Cherry May. Ilablabin nyo yan si party music, mga lalabs. Ayan, Cherry May nagbaba ng kanyang bahay. Cherry May Kalibo. Bahala kayo dyan, mga lalas. Kasabi nga daw, pakapalan daw yung mukha nyo pag nasarapan kayo ng camera. Ayan. Sumayaw-sayaw kayo dyan para matanggal yung yung sakit ng katawan. Ayan. Party music, let's dance. Ayan. Ayan, mga lalabs, Miguel, love shout out. 10 million in the house. Laneski, you're still there, Laneski. Ayan.
Ayan. At dumilim tayo, ayan. Ayan, Pilaski Vlog, Dan Pupol Package, Sukli please from Jam o Rosa, ayan. Ayan, Filotski Vlog, pasuklian na lang po si Jam, Dan po sa'yo, ayan. Party Music Lalabs. Ayan mga lalabs, lablabin nyo yan si Party Music. Ayan, mag-go-to channel na lang kayo mga lalabs. Ayan, meron pala siyang ano, Party Music, mga lalabs. Ayan, lablabin, lablabin, lablabin. Ayan. Ayan si Party Music, yung kanyang link. Ayan. Ayan yung nakapin si Party Music mga lalabs. Palablab. Ayan, love channel po, binababa po ni Nightbot. Palablab ako mga lalabs. Ayan. Palablab po sa nakapin kay ano, Party Music di Jackie. Party Music, let's dance. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Make love shout out. Ayan, Batang Sandstorm po binababa ni Nightbot. Ayan. Lablab ako mga lalabs. Ayan, 10 million in the house. Make love shout out. 10 million. Shh, shh, shh. He, he, he. Ayan, Evander TV. Make love shout out. Tusok ho. Ayan. Salamat lalab sa patusok. Ayan. Evander, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Palablab mga lalab si Evander po, ayan, binaba yung kanyang bahay. Ayan yung aking member po na si Madam Tasha Mix Channel, ayan. Binaba yung kanyang bahay ni Nightbot, palablab ako mga lalabs, ayan. Mamaya. Ayan, nawala yung aking music. Party Music. Wala natin si Party Music ha. Ayan. Pilipinas, Miguel shoutout. Tamsak Dan Hos. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Pilipinas sa atin ito. Miguel shoutout lalabs. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Pilipinas lalab, Miguel shoutout. Ayan. 8 million in the house. Thank you so much everyone. 8 million. Ayan.
Yung nakapin po si Party Music mga love. Laniski, nandyan ka pala, Labs. Laniski. Nangyari sa'yo, Laniski, Prapulya. Ayan si Prapulya. Nasaan ba si Prapulya? Ayan, Pilipinas, atin to dan po sa'yo, full package. Ayan. Nakapin ba yan? Naka-ano ba yan si Pilipinas? Naka 13, 15 subscribe. Hindi niya ata yan main channel, Jam. Ating dikit sa nakapin, hoas. Ayan. Hindi po lalab si Vander, salamat. Evander po nagbaba ng kanyang bahay. Alan Aquino, ayan. Mga lalab si, ayan. Alan Aquino po nagbaba ng kanyang bahay. Alan, ayan. Ayan, Jam Orosa official. Alan Aquino dan po sa'yo, full package. So, clip please from Jam. Ayan. Ayan, Alan, please connect to Jam Orosa official. Ayan. Dan po sa'yo. Tasha Mix Channel dan. Ayan. Salamat po, Pilipinas. Ayan. Sige po, magbakas ka dyan, lalabs. Nagsusuklian si Madam. Ayan. Dan dyan. Nagtawa tuloy ako, suwada. Ayan. Dan Jam Orosa from Cherry Kalibo. Ayan. Jam, pasuklian na lang si Cherry lalabs. Dan sa'yo. Ayan. Salamat. Ayan, Jeremy Kalibo, salamat po from Jam Orosa official. Ayan. 9 million in the house. May love shout out. Ayan, salamat rin po. Salamat rin po from Jeremy Kalibo. Maui. Treskin. Laniski, nandyan ka pa ba, Laniski? Natulog na ta si Laniski. Ayan. Ayan, Alan Aquino po nakapin mga lalas palabla kay Alan Aquino. Ayan. Ayan, PC Jakay. Ayan. Hi, host. Miguel, shout out. FC Ja. Ayan. Hi, host. Ayan.
FC Ja, ayan. May jacket ka na lalabs, FC. Jonalyn Vinafilo Hos, ayan. Mega love shout out, Jonalyn lalabs. Tamsak dan host from Jonalyn, ayan. Salamat lalabs sa patamsak, ayan. Jonalyn Vinafe, ayan. Salamat lalabs. Ayan, LSO host. Ayan, LSO host, ayan. Mega love shout out lalabs, Odon, ayan. Thanks host from FC Ja, ayan. Ayan, Odon po nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Jam Orosa Dan from Alan Aquino, ayan. Jonalyn Vinafe, ayan. Nagbaba po ng kanyang bahay, Jonalyn. Touch. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. 6 million. Ayan. Palablab po yung nakapin mga lalabs kay Alan Aquino. Ayan. And snack sa McDo with friend. Ayan. Alan Aquino, nasa bahay mo ako. Ayan. Idikit ko to sa'yo. Yan, dikit ko to sa'yo, Alan Aquino, ayan. Pilipinas atin ito, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Pilipinas atin to. Yan, Alan, meron kang harang, Alan. Pilipinas atin to, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Pilipinas. Ayan, Alan, likit ko to sa'yo, lalabs. Yan, sarap naman ng ano, ng McDo ni ano. Ayan, FC Jack. Hi, ayan. Thank you so much, Lala. You are drinking coffee. Ayan. Please connect to the link. Ayan. Salamat po sa sukli from Jam. Ayan. Ayan, date ko na to sa'yo, ano? Ayan, Cherry May. Dan Alan Aquino from Cherry May. Ayan. Ayan, Alan Aquino, pasuklan na lang po si Cherry May. Dan po sa'yo, lalaws.
Ayan, Junalyn Vinafe. Nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Pilipinas sa atin ito. Nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalas palablab. Jeremy Dan, my friend, please connect. Ayan, from FC. Ayan, Junalyn, pasuklian na lang si FC dyan. Ayan. Jeremy Dan from Alan Aquino. Ayan. Junalyn Vinafe. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Junalyn. Jeremy Dan. Ayan, thank you. Alan Aquino Dan, my friend, please connect from FC. Ayan. FC Jack, hi. Dan sa nakapin from Jonalyn. Ayan. Ayan, Alan Aquino din po sa'yo si Jonalyn. Pasuklan na lang po, Alan. Thank you, lalabs. Ayan, Ibs Mamalinta po yung aking member po. Ayan. Binababa po ni Nightboot. Ayan, Pilipinas Dan from Alan Aquino. Ayan. Thank you so much. Jonalyn, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Jonalyn, mga lalabs.
Ayan, FC Jakay. Ayan. Nagbawa po ng kanyang bahay. Palablab mga lalabs. Ayan, Pauline Vlog, Miguel shoutout, Tamsak host, good morning. Ayan. Good morning po, Pauline Salamat po, lalab, sa pagbisita sa aking bahay. Ayan. Thank you so much, Pauline Vlog, lalabs, thank you so much. Thank you so much, everyone. Ayan. Silin Ganda Vlog Dan from Pilipinas atin to. Ayan. Please let connect my friend from FC Ja. Ayan. Thank you so much, FC. Ayan. Jonalyn, thank you. Ayan. FC. Wow, you are eating now noodles, FC. Ayan. Sara Pinya, good morning. Ayan, Migalab shout out. Sara Pinya, good morning. Ayan. Ayan yung aking kumare. Migalab shout out. Ayan. Thank you po, patamsak naman po, palike naman po dyan. Ayan. Salamat. Thank you so much, everyone. Ayan. 8 million in the house. We will be shout out. Ayan. Very much welcome, host. Ayan. Ayan, mga lalabs, yung aking member po na si Love Channel po. Ayan, binababa ni Nightboat. Jonalyn Vinafe. Ayan, nagbabo ng kanyang bahay. Thank you sa jacket, host. Ayan. Rampolin. Ayan. Ayan, Sara Pinya. Miguel shout out po. Ayan, yung aking kumari. Thank you. Thank you po sa pagpunta sa aking live. Ayan, thank you so much. Ayan, Miguel shout out sa Pilipinas po. Ayan. Sa mga taga dyan sa amin, Miguel shout out. Yan po sa mga taga Bicol, Miguel shout out. Ayan, Yeng TV po, nagbaba ng kanyang bahay. FC Jakay Dan from Pilipinas. Ayan. Pilipinas po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mas mega shoutout po sa ating lahat from Yeng. Ayan. Yeng TV, mega love shoutout, lalabs. Yeng. Ayan. Thank you so much, everyone. Mega love shoutout. Ayan. Ayan, Yeng Dan, my friend, please connect from FC. Ayan. Yeng, please connect to FC. Ayan. Jonalyn Binafe. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Jonalyn. 10 million in the house. Bigyan ka labi shout out. Ayan. Ayan, 3:50 PM here in USA, host. Ayan. Dito po, madam, is 2:50 AM. Ayan. UAE time. 2:50 ng umaga. Ayan. Maribik Canyedo. Ayan, may love shoutout. Tamsak po. Ayan. Salamat po sa patamsak, Maribik. Ayan. Pilipinas, thank you so much, my friend from FC. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much. Hindi ka nag-sleep, host. Mag-sleep po ako mamaya. Ayan. Natutulog po ako alas 5. Ayan. Kasi po galing po ako ng work. Makapal na talaga kilay mo. Ayan. Makapal na ba mukha? Ayan, salamat po sa rapin niya. Ayan, Yeng TV Dan from Pilipinas. Ayan. Pilipinas atin to. Ayan, ang baba ng kanyang bahay. Mga lalabs yung aking member. Ayan. Kailangan daw sarapin niya pag nasarap ng camera, makapal mukha. Ayan. Ayan, Pilipinas. Natawa si Sara Pinya po. Ayan. Pilipinas atin to. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lady Coach, mega love shout out. Hello sis. Ayan. Kumusta ka na, Lady Coach? Ayan, nanonood ba yung mama mo dyan? Ayan. Ayan, ano bang pangalan ng mama mo?
Ayan, ano ba pangalan ng mama mo? Si May Iya po, mega love shout out. Yan, sa Pabrika Bulacan Sur ng Zone 7. Ayan, mega love shout out po. Happy birthday po sa mama ni Sarah Piña na si, ano ba yun, si, ano nga pangalan yun, ano? Si May Iya, ayan. Happy birthday po. Mag-ingat ka po lagi dyan and God bless you always. Sana po lagi lang malakas na walang sakit. Amo, nagiiling si Rahaha, ayan. Iwan kong nanonood sa amin eh. Ayan, 9 million in the house. Migi love shout out. Nalingaw na kunoy ka kanya, ayan. Ayan, May Iya, mega love shout out po. Happy birthday po sa'yo, ayan. Iwan kong sila mama ata di nanonood, tulog pa ata, ayan. Ayan, Yeng TV po nagbaba ng kanyang bahay, palablab mga lalabs. Ayan, Pauline MM vlog, padikit parampolin, ayan. Jonalindan, ayan. Jonalindan po si Alan Aquino lalabs. Walang ano, ayan. Naalala kita, ayan, from Pauline MM vlog, ayan. Salamat, Ma'am Pauline.
Alam niyo mga lalabs, minsan yung mga nagsusupport sa akin dito, hindi ko sila agad-agad. Nag-iba talaga kuno ya boses mo, ha. Ayan, salamat po. Nag-iba ba? IBFs, thumbs up dan. Ayan. Ayan, IBFs, mega love shout out lalabs. Thank you. Ayan. Nag-iba po ba? Ayan. Yap, nagtamsak ka dati kitang dikit na bash. Ayan. Thank you po. Ayan. Thank you po, Madam Pulin. Ayan, Alan Aquino. Nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Nabisi lang ako, host, kaya di kagala. Ayan. Ayan. Padikit po, please, from IB. Ayan. Mga lalas, palablab po yung nakapin. Minsan mga lalabs yung mga nagsusupport sa akin dito, hindi ko sila punta-puntahan kasi alam nyo naman na buong maghapon tayo nasa work. Ayan. Nauwi ako ng bahay, ang out ko is 11 PM. So ngayon nagbus pa ako. Nakakarating ako ng bahay ng 12. Ayan, siyempre nagluto pa tayo. Ayan, kumain muna. So nag-start ako ng LS is dito is at 1:30 5:30 AM Pinas time, but for UAE 1:30 ng umaga. Ayan, sa Pinas is 5:30 ng umaga. Ayun, 4 hours lang yung gap. Ayan, padikit po please from IB. Dididin. Ayan, Joby Soji Dan from Pilipinas. Ayan, Pilipinas po nakapin, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Alan Aquino nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, IBFs Dan, my friend, please connect from FC. Ayan. Ayan, IB, pabalikan na lang po si FC Dan po sa'yo lalabs. Thank you so much. Dan, dikit bill all Ernie Barrera from Pulin MM. Ayan. Ayan lalabs, thank you so much. Salamat lalabs sa pagdikit kay Sir Ernie. Ayan, susuklian ka po niyan lalabs Pulin. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, FC Ja, nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalabs. OTW Pilipinas, ayan. From Pulin, ayan, Pilipinas, OTW sa'yo si Pulin. $10 million in the house. Mega love shout out. Ayan mga lalabs, yung aking member po na si Nilmar Channel. Ayan, pinababa po ni Nightbot. Palablab ako mga lalabs. Pilipinas, kindly give me your main. Ayan, nakapin po si Pilipinas, Madam Pulin. Ayan, nakapin po siya. Ayan, si ano po siya, yan si Jomar Onyate. Ayan, nakapin po si
Si Pilipinas. Okay, host. Ayan mga lalabs, yung aking member po binababa ni Nightbot. Ayan si Sir Ebs. Palablab ako mga lalabs. Thank you so much. Ayan, baba ka ng bahay punta muna tayo kay Korean. Kay Korean ba to or FC Ja. Reggie Flores Remix. Ayan, Pilotski. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Pilotski vlog. Namsak sa nakapin, dating dikit parampulin. Ayan. Thank you for your support, host. Ayan. Thank you so much, FC also. Ayan. This is RDF Mini Sound. Ayan, harang pa ako, host. Ayan. Arcons Vlogs. Miguelab shoutout lalabs Arcons. Ayan. Salamat sa iyong paharang lalabs. Lalabs Arcons. Good morning, ayan, from Arcons Vlog. Good morning, lalabs. Ayan si Arcons, nagbaba ng kanyang bahay. Palablab ako mga lalabs. Si Arcons Vlogs. Ayan, 11 million in the house. Migay love shout out. OTW Arcons, ayan, Parampulin MM Vlog. Please connect on the feed mga lalabs. Ayan. Ayan, Pilotski Vlog, nababa ng kanyang bahay. Ayan, Pilotski Vlog dan from Pilipinas. Ayan. Pilotski, pabalikan na lang po si Pilipinas. Ayan, dan po sa'yo. Ayan. Pilipinas nang gawa ng kanyang bahay. Arcons Vlog dan my friend, please connect. Ayan. From FC Jakay. Ayan, FC Jan, on the pin mga lalabs. 9 million in dance, may love shout out. Yan mga lalabs yung aking member na si Opelia. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Mag-iwan lang kayo ng bakas para mabalikan ko mamaya. Ayan. From Pilotski Vlog. Aray na nga lang yung pa ako.
of the night. Masbate Remix. Arcons vlog dan from Pilipinas atin to. Ayan. Arcons Lalas. Pasuklaan na lang po si Pilipinas. Ayan. Ayan, Pilipinas po nagbaba ng kanyang bahay. Pilotsky vlog dan my friend please connect from FC. Ayan. FC po on the pin. Ayan. Pilotsky please connect to FC ja. Sonic Wave Disco Mobile. Be my lady of the night. Ayan. Ayan, tamsak dan po. Ayan. Kois Charlie TV, may love shout out. Salamat sa patamsak, lalabs. Ayan, good morning. Good morning sa'yo, lalabs. Good morning. Ayan. Kois Charlie. Tamsak sa'yo, Sisi Koy. Ayan, may love shout out po. Madam Mary Rose Nation. Harang Pamor. Ayan, salamat mo sa paharang, Madam Mary Rose. Ayan, Mary Rose Nation po, nagbaba ng kanyang bahay. Palablab mga lalab. Nandyan pa ba si Pulin MM? Wala na. Pulin, nandyan ka pa po ba, Pulin? Jonalyn Bunafe, nandyan ka pa? Wala na ata si Jonalyn. Pulin, ay baba ka po ng bahay, Madam Pulin. Be my lady of the night. Of the night. Wait ho, sige lang po, ayan. Pero I watch 3 minutes video, ayan, salamat. Ayan po mga lalas, Bicolanang Oragon, patamsak naman ako sa aking video, ayan, yung binababa po ni Bicolanang Oragon. Ako din po yan mga lalabs. Then it goes a little something like this. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Main channel ba? Good night host. Ayan, Laniski, oy. Sige, mamaya na lang. Iano ko yung bahay mo ha, mamaya-maya. Nandyan ba si Prapul?
Magkasama kayo ni Prapul Laneski, ayan. Ayan si Pauline. Mamaya na lang Laneski, kunin ko na lang yung link mo ha, ayan. Pin kita mamaya Laneski. Hindi mo pa rin naayos yung ano mo? Yung account? Ayan, Madam Pauline, nasa bahay mo po ako. Madam Pauline, ayan. Monterey, California, ayan. Wala ka pala sa Pilipinas, sa ibang bansa ka rin pala, ayan. Ayan po yung bahay nyo. Ang ganda naman dito. Thank you sa pagpin, ayan. Ayan, nasa bahay mo po ako, Madam Pauline. Lanao del Norte Mix Club. Ayan, Kathleen A. Del Valle, bigla shout out, pa-jacket, ayan. Ayan, Kathleen, meron ka na pong jacket lalaws, thank you so much. May jacket ka na po, ayan. Kasi channel, bigla shout out, ayan. Ano, Nelmar, kagabi pala, nung magkausap tayo kasi patulog na ako nun eh. Nakatulugan ko yung tanong mo. Nelmar, ayan. Ayan, Madam Pauline. Dinikit ko na po ito sa'yo, ayan. Ayan. Naka-apply ka na, Nelmar? Ayan, Madam Mary Rose. DJ Rams. Hindi na kita na-replyan ba? Ayan. Ayan, 2 minutes watch. Ano, Pauline? Dinikit ko na sa'yo, lalags. Thank you, host. Walang anuman po. Ayan. Hindi nga kasi hindi ko nga alam kung paano Sige, mamaya. Pero hintayin mo na lang, Nilmar, kasi ano man yan si Lulu ba mag-confirmation sa'yo na mag-apply ka na. Para sa ano mo, sa Google Pin, ayan. Hindi, check ko kasi yung, ano kasi yung Nilmar, may i-open ka doon na parang, may, parang kahon-kahon na ganun, na square, na parang may dollar sign. Kaso lang, dahil monetize na ako, hindi na siya ma-open eh. Kasi nire-recommend din yun ni Lolo eh. Parang katulad din ng ano, nag-email ba yan si Lolo host? Oo, nag-email yan, lalabs. Kasi, ayan, Delia Galgo channel, mamaya Nilmara, kasi off ko naman mamaya pala, off ko pala, ayan. Titingnan natin kung makikita ko pa yung mga ginawa ko dati, ayan. Kasi pag na-monetize ka na at naka-apply ka na yan, mawawala na yun eh, ayan. Ayan, Delia Galgo channel, Miguel Love shout out, ayan. Parang, ayan, salamat sa paharang, lalabs. Kathleen, meron ka na pong jacket, lalabs. Kathleen A. Del Valle, ayan. Our street, many sound system. Tamsak, ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Delia Galgo channel. Ayan, dikit ko po to ulit sa'yo, ano? Madam Pauline, pangalawang dikit. Ayan. Sige, hirap kasi nang walang alam, maganda pa rin may mag-guide. Ayan. Sige, mamaya, Nilmar, ha?
Baka minsan pag medyo kasi busy lalabs, ayan. Thanks a lot, host. Trampoline MM, ayan. Tingnan ko ulit mamaya doon sa ano ko ha. Titingnan ko mamaya. Yan pangalawang dikit ko pong madampulin. Ayan, party pic inyo background but no emoji. Inshallah party music because Lalabs is too busy Lalabs. Ayan. Whole day at my work, then only night time, only this time I have time to open my laptop. Ayan. Sige ho, salamat. Ayan. Inshallah, party music soon I will make. Okay. You know, sometime party music, when I came home, I'm thinking that maybe I will go for LS or no. Because sometimes no, I feel too much tired, but I need to work for my YT. But babe, you have time for new background. This only party music, this only click click click. Ayan. But for this one, emoji inshallah na. Inshallah tomorrow. Kois Charlie, ayan. Nagbaba po ng kanyang bahay. Kois Charlie. Ayan, Akrima, Miguel Lab, shout out Lalabs. Akrima, good morning host. Ayan. Matulong ma'am, Mark Ligaspi. Yes po, ayan. Miguel Lab, shout out Mark Ligaspi. Ayun. You said 2 months ago, ha. 2 months ago. Tomorrow. No, on Monday, inshallah, ayo. Party music, inshallah, ayan. Salamat sa papinos, ha. Walang anuman po, ayan. Ay, party music, make for me, ayan. Make for me party music. Because I don't have time, ayan. Inshallah, party music, I will go Philippines, then I have more time for my YouTube channel, ayan. This is team destruction. FC Ja, ayan, ang baba ng kanyang bahay. Palablab po ang nakapin. Busy lang ko, host. Itambay ko lang ko, ayan. Sige po, Akrima Lalabs. Salamat. Kumusta na yung mo, Akrima? WH mo. Hindi kita uli kagabi, ha? Ayan. Tomorrow. Ang kulit ni party music. Palablab po yung nakapin mga lalabs. Palablab. Ay, check ko pa bukas, host. Ayan. Sige, check mo bukas kung nagdagdag. Every 3 days yan di ba? Every 3 days nag-update si Lolo. OTW sa nakapin, ayan, trampoline. Ayan, Coach Charlie, OTW si Pulin. FC Ja, ayan ang baba ng kanyang bahay.
Kailas Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction Kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, Kois Charlie, nasa bahay mo po ako. Ayan. Dikit ko to po ito sa'yo. Ano ba to? Part 2 Paskong pa-blessing. Ayan. This is Team Destruction, powered by Kailas Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best. Arthur Lalabs, kumusta ka na Lalabs? Harang, ayan. Salamat sa paharang Arthur. Salamat Arthur ayan. Hindi kita kagabi, ayan. Play kita uli mamaya. Ayan, dinikit ko na po ito sa'yo, Kois Charlie. Madam Mary Rose, nandyan ka pa po ba? Okay lang sis, ikaw musta na? Ayan. Okay lang po ako Arthur, salamat Lalabs. Ayan, salamat sis, ayan lang ano man po. Sis, patamsak sa inyo upload ko. Sige po, ayan. Mamaya pag plinay ko, tamsakan ko ha, ayan. Hindi ko na kasi siya inano kagabi, basta plinay ko lang yung ano mo, video. Niyan ko lang siyang nakaplay magdamag. Hindi ko na tinignan, hindi ko na nga tinamsak, basta nakaplay na lang siya. Ang pagplay ko ng video mo Arthur, ginagawa kong ano 2 times para mabilis matapos yung ano, yung isang video. Natapos ako ng LS ko is sometime 4 AM dito, ayan. Tapos nagpi-play na ako ng mga ano ko yung aking member na iba para sa kanilang WS, sinasabay-sabay ko na. Then pinapatay ko siya kinaumagahan na pag ako'y papasok na, ayan. Mga hapon. Ayan, Yuki Migalab shout out. Ayan. Migalab shout out. Yuki Lalabs. Yuki support. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ko Arthur. Katil Davao Oriental. Ayan. Pulin na ba? Ayan. Pulin bababahay po. Ayan. Pulin magbabada ko ng bahay, Lalabs. Ayan, Arthur, nasa bahay mo ko, Arthur. OTW Pulin, ayan. From Kois Charlie TV. Ang galing sumayaw ni Arthur.
Tamsakdan, no? So, ayan, James Tology, may love shoutout lalab. James Tology. Ayan, FCJ OTW friend from Yoki Support. Ayan, James Tology po nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, love channel po binaba po ni Nightboot. Ayan. Please connect to the link from FCJ. Madam Mary Rose, nandyan ka po ba, Madam Mary Rose? Wala na ata siya. Dating dikit sa nakapin. Ayan. Yoki Support, thank you my friend. Ayan. Ayan, Batang Sandstorm po, binababa po ni Nightboot. Parang pakos, nawala ako, ayan. Sige lang pupulin, salamat lalabs. Lilia Galgo, nandyan kapag Lilia, ayan. Lilia Galgo. Pulin balik suklina po, ayan, from Kois Charlie. Yan, Lilia, baba ka po ng bahay, lalabs. Ayan, Kois Charlie, pasokli po si ano? Si Lilia Galgo dan po sa'yo. $11 million in downs, may love shout out. Ayan. Ayan, magti-thank you lang yung aking music. OTW Gems Tology from Pauline. Ayan. Pauline MM Vlog. Palablab guys. Ayan. Sukli agad from Gems Tology. Thanks for watching. Lilia, baba po ng bahay please. Ayan. Lilia, magbaba ka ng bahay. Ayan, from Kois Charlie. Lilia, baba ka ng bahay. Ophelia Pasokli, ayan. From Lilia Galgo channel. Ayan, magbaba ka ng bahay, Lilia. Ano ba to? Go to channel na lang. Ayan, naka-main channel po si Lilia. Mag-go to channel ka na lang po, ano, Kois Charlie. Kaya ano, Lilia, naka-main channel po siya. Welcome friend, FC, ayan, from Yoki Support.
10 million in the house. Mega love shout out. Yes po, go to channel. Ayan. So, mga lalas, pag go to channel lang kay Lilia. Ayan. I'm back sis from Arthur Saban. Ayan. Nagtamsak na ako Arthur sa video mo. Ayan, yung dancing mo. OTW sa nakapin from Arthur. Ayan. Salamat sis. Walang ano man lalabs. FC Jack. Ayan na ba ng kanyang bahay? Malamlab ako mga lalabs. Ayan yung aking member po na si Sir Ernie Barrera po mga lalabs. Binababa ni Night Boot. Buwa. Ayan na. Pauline James Tology Dan Bell. Ayan. Salamat. Ayan. Palablab po yung nakapin. Thanks Pauline. Ayan. From James Tology. Mga lalas pala naman ako sa aking member dyan na si Kino Bambam. Ayan. Binababa po ni Ailinski. Kino Bambam. Aling Silay, Miguel Love shoutout, tamsak dan. Ayan. Salamat po sa patamsak Aling Silay. Ayan, win work of 10,000 pesos. Ayan. Ano ba yun? Ayan, busy kanina pa. Ayan, Kois, kanina pa dan. Ayan. From Lilia Galgo.
Ayan, FC dyan. Nagbaba ng kanyang buy mga lalabs. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Dan Kino Bam Bam. Ayan. Thank you so much Pulin lalabs. Ayan. Namsakan mo yan. Dikitan mo yan si Kino. Ano yan, maraming tao din dyan. Lagi siyang may paano, pa Gcash. Lagi siyang may pa-game. Ayan, welcome most from Pulin. Gagawin ko lang siguro magpa-games pag nasa Pilipinas na lang ako mga lalabs. Kasi dito sa abroad parang ang hirap kasi pagsabayin ng yung nagtatrabaho ka. Tapos nag-YouTube channel ka pa ayan. Dami mong ad host, ayan. Salamat Pulin lalab sa sa pag play ng aking harang. Salamat. Ayan, 10 million in the house. May love shout out. Maraming salamat Pulin lalabs. I always watch ads so I can help. Ayan. Salamat po. Ayan, 10 million in the house. Big love shout out. 10 million. Ayan mga lalabs, kung gusto nyong dikitan yung nakapin, mag-go to channel na lang po kayo. Ayan. One time host. Ayan. Trampoline. Ayan yung 3 dot po sa taas. I-click nyo lang yan mga lalabs. Mapupunta na po kayo sa go to channel. Kasi nakamin po si Lilia. Ayan, hello. Good morning Idol Eileen Skipran Jun Gabs. Ayan. Jones Gab Music Vlog, may kalab shout out. Ayan. One time host yung ads is, ayan, 2 hours. Hindi, Pulin, i-skip mo na yan kasi sobrang haba. Ayan. Pag tinapos mo yan, baka naka-out na si host. Ayan. Ano yung ads ko na 2 hours? Ata yun yung dito yun sa Dubai, yung expo. 2 hours. Grabe namang ads na yan. Tamsak mga idol. Ayan. Sa ibang LS host. Ayan. Sobrang naman ang haba nun. Mayroon din 5 hours host. Ayan. Yan, sobrang haba. Mayroon din 5 hours host. Ayan. Ano ka na ba? Hindi ka pa muni Pulin? Ang bait naman ni Ma'am Pulin. Ayan. Hindi ka pa muni Ma'am Pulin? It's true host. Ayan. Sobrang haba naman yun. James Tology dan dikit. Ayan. Ayan, hindi pa host, is still working on my WH. Ilan na ba yung WH mo? Ayan. Sige, Pulin, play kita mamaya ha. Ayan.
Ang sa akin lang mga lalabs, kahit hindi kayo magpa-member. Kasi may plinay ako dati na na-monetize na siya. Hindi ko na lang siyang sasabihin. Basta nag-visit lang siya sa akin dito araw-araw. Hindi siya hindi naman siya nagtatagal, okay lang sa akin yun. Basta magpakita lang siya, ayan. Monetize na siya nung nakaraang linggo lang, ayan. Ayan, 1K na lang kulang. Sige, Pulin. I-play kita lalabs ha. 1K, ayan. Mga 1 month na lang yan, Pulin. Ayan, Lilia, nasa bahay mo ako. Madam Lilia. Dikit ko po ito sa'yo, ayan. Kois Charlie TV, ayan, ang bawa ng kanyang bahay. Sing mamaya, Ma'am Pulin, ayan. Di ba main mo naman to? Kaya Pulin. Pag nasa bahay lang kasi maraming time, ayan. Yes, host, ayan. Sana makauwi na rin ako ng Pinas, ayan. Para marami akong time sa YT ko, ayan. Ako ito lang yung oras ko ng LS mga lalabs, whole day nasa work. Ayan, mas mabilis lumaki yung bahay mo niyan, Pulin. Kasi sa bahay ka lang, pwede kang maghapon nakatutok sa YT mo, ayan. Juniper Kuwang ko, may galab shout out. Ayan. Ayan, Pulin, in-screenshot ko na yung mo bahay. Mamaya play kita ha. Ayan. Karapatan, may galab shout out. Karapatan, ayan. Dikit ko to sa'yo uli, Lilia, ayan. Hindi na ako nagbakas. Dalawang dikit. Lilia Galgo channel, pull back from Juniper, ayan. Cherry May Kalibo, ayan. Dan Pulin from Cherry, ayan. Pulin, pasuklan na lang si Cherry, ayan. Dan po sa'yo. Pulin, Dan, si Cherry May Kalibo, papasuklan na lang po. Yan, ka-start ko lang mag-YT host, nag-community vlog ako sa Bohol to help the poor, ayan. Yan, ang galing naman. Ayan ga, pagpatuloy mo lang yan, Pulin. Maka one day, 1 million na yung subscribers mo, ayan. Ayan, Kois Charlie TV po, nagawa ng kanyang buhay palablab. Ayan. OTW Cherry from Pauline. Ganyan din gagawin ko, Pauline, pag ako umuwi ng Pinas. Ayan. Magtulong man kahit konti. Ayan. Tamsak watch po dating Dikit Lilia Galgo channel from James Tology. Ayan. Karapatan, may galab shout out. Ayan. Karapatan natin TV, may galab shout out po. Ayan. Arthur Saban Harang. Ayan.
Salamat sa parang Arthur. Nag-start na ako host but I use my own money muna. Ayan. Sige po rin, okay lang yan. One day, mamomonetize ka. Ayan. Then, sisweldo ka. Marami ka ng pera. Ayan. Gagamit mo na yung yung sweldo mo galing kay YT. Ayan. 941FF, may love shout out. Ayan. Ayan, 941FF, nagbuba ng kanyang bahay. Palablab sa nakapin mga lalabs kay Gemstology. Ayan. And 12 million in the house, may love shout out. Mamalinta dan dikit dan tamsak from Lilia. Ayan. Salamat Lilia lalabs. Dan sa nakapin from Arthur. Ayan. Gemstology, pasuklaan na lang po si Arthur Saban dan sa'yo lalabs. Yan, 11 million in the house, may love shout out. Mga lalabs yung aking member na dyan binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Ayan. Cherry here pa ako sa bahay mo from Pulin. Ayan. Ayan, salamat Pulin lalabs. Kunting kimbot na lang yan Pulin, monetize ka na. Ngayon ba, anong ba ngayon? March. Ayan, sa April. Monetize ka na yan Pulin sa April, sure yan. Ayan. Ayan, Cherry May Kalibo po. Ayan, may love shout out. Salamat sa pabiji-biji balalab. Ayan. Ayan, Nilmar, binababa po ni Nightbot. Hopefully, host, para maraming masaya this coming Pasko. Sure yan, Pulin. Ayan. Ayan, Cooking with Sapia, mega love shout out. Hello, host, how are you? Ay, Alhamdulillah, Cooking with Sapia, I am fine. Ayan. Thank you so much. HK Vlog Tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak, HK. Padikit po please from HK Vlog. Ayan, HK po, nagbaba ng kanyang bahay, HK. Palablab po sa nakapin mga lalabs. HK, padikit please. From HK Vlog. Ayan, Arthur po, nagbaba ng kanyang bahay, si Arthur Saban. Cooking with Zapia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Cooking with Zapia. Arthur Saban harang. Ayan. Jeremy Dan Bill all from Pulin MM Vlog. Arthur Saban. Ayan. Dan Women's Day celebration from Gemstology. Ayan, Gemstology full pack from Juniper Kuangko. Ayan. Ara and Elos Vlog, mega love shout out Madam Ara. Ayan. Tamsak ko. Salamat po sa patamsak dyan, Madam Ara. Arthur Saban. Ayan. Lablabin nyo yun mga lalab, si RN Elos Vlog. Ayan. Yung maliit pa yung bahay dyan, lablabin mga lalabs. Everyday nagilis yan. Baba ka bahay, Juniper Kuangko from Gemstology. Ayan.
Juniper, baba ka ng bahay mo, lalabs. James Tology, Doc, visit ko again sa bahay mo. Dami ako ma-learn sa mga content mo. Ayan. From Pulin Nimen Vlog. Ayan, thanks Pulin. Kami, punta muna tayo kay Ara. Ayan, patamsakan natin. Yan, dikit ko to sa'yo, James Tology. Ayan, what's double sa inyo, Ara and Elos from James Tology. And cooking Dana from Arthur. Cooking with Sophia Dan Dikit. Ayan. Yung nakapin mga lalabs harang. Ayan. Salamat sa parang lalabs Arthur. Ayan.
Ayan, Miguel Love, shout out po Pam Gina Rentoria. Ayan. Masbate Remix. Dan sa nakapin, trampoline. Ayan. Madam Ara and Elos Vlog patamsakan mga lalabs. Uli na W from Ara. Ayan. DJ John Ray Remix. No voices. Wala bang boses? Tingnan natin. Halo, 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 halo. Yan, meron na ba? Meron na, Arthur. Nakarinig mo na ako. Ayan. RN Ilos Vlog thumbs up from Juniper Kwangko. Ayan. Okay na sis. Ayan. Malayo kasi yung bibig ko sa mic, Arthur. Pulindan from Ara. Ayan. Pulindan, cute boses mo, Lods. Noon pa. Ayan. Gulat ako. Nagulat ako mga lalabs. Nalaglag yung notebook. Ayan, thank you so much Juniper Kwangko, Arthur Saban. Ayan, OTW Ara and Ilos Vlog, dan sa premier mo at dan sa yung dalawang cute na aso. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Miguel Love, shout out. Natamsakan ko na po yan, Madam Ara. Yung iyong LS. DJ John Ray Remix. March 20, ayan. 7 a.m., 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, sige, pupunta ako sa LS mo. Dikit ko to, Madam Ara, sa'yo, oh. Ayan, Madam Ara, dikit ko sa'yo itong isa kong alagad. Ayan, Pulindan from Ara. Ara, here na ako sa bahay mo, from Pulin eh. Masbate Mix DJs. Natakpan na talaga ako. Reggie Flores Remix. James Toro GTY from Ara. Ayan.
Ayan, Ardansis from Pulin. Ayan. 10 million Indas Pingalap shoutout 941FF. Ayan. Ganda kayo sa nakapin mga lalabs. Pulin full pack. Ayan. From Cooking with Sapia. Salamat everyone from Pulin MM Vlog. Ayan. $10 million Indas mga love shoutout 10 million. Ayan. Pulin TY from Ara and Elos Vlog. Ayan, welcome sis Ara from Pulin. Ara, please return from Cooking with Sapia. Ayan. Ara, please return. Ayan. Why? Ayan. Siling ganda dan dikit tamsak. Ayan. From Lilia Galgo. Mga lalabs, wait lang. Maglitinda lang ako ng kape. Para ako hindi antukin. Wait lang po mga lalabs. Babalik ko after 3 minutes. Ayan. Magtimpla lang ng kape si host. Mga lalabs, wait lang. Reggie Flores Remix. Nalaglag pala yung upuan ko. Yung upuan ko mga lalabs. Masbate Remix.
Ayan, I'm back. Nasa harang padok. Pulin. Ayan. Nagtimpla lang tayo lalabs ng kape. Para di tayo antukin. Ayan. DJ Rams, Idol. Ayan, nagtimpla lang ako ng kape. Ayan po, kape mga lalabs. Kape. Let's drink coffee everyone. Ayan. Kape, kape, kape. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, 9 million in downs. Big love shout out. Sa Pia, I will connect this one to you. One banana. Ayan. DJ Rams, Idol. Ayan, cooking with Zapia. I'm here in your house. Ayan, 10 million in the house. Big love shout out. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, palablab ako mga love sa aking ayan, si Bicola ng Oragon. Sa aking video. Let's drink coffee. Ayan ang init. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. Our street, many sound system. Thanks po Ma'am Pauline Vlog. Pinuntahan ko din po ibang upload nyo sa pagluto nyo ng shank at yung getaway nyo. Ayan. From James Tology. Give me something to dance to. Here we go again. Thanks Doc. Love your content. Ayan.
Ayan, thanks din po Ma'am Pauline. Ayan. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Ayan, bloody order po binaba ni Ailinski. Ayan. Pati po si Kino Bambam. Palablab naman ako mga lalabs. DJ Arjun on the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Mas busy lang mag-dinner muna ako. Thanks for everything. Ayan. Was and to everyone. Salamat din. Ayan. Sige lang lalabpulin. Kung magkain ka na dyan. Thank you so much. Ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. DJ Romar, the best. Lablab po sa nakapin mga lalabs. Kay Kino Bambam. Ayan. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best.
Kapi. Kapi. Lanao del Norte, Mix Club. 941 FF, ayan. Nagawa ng kanyang bahay, 941. Mamaya. Susunod oh. Oh. Mawi. Ikalsa ang gamot, pot, kapot, kapot. Ikalsa ang gamot, pot, kapot, kapot. Ikalsa ang gamot, pot, kapot, kapot. Ikalsa ang gamot, pot, 9FF and 94FF 94 941. I will check 941 if I connected my main channel to you, okay? Yes, I already connected to you. Tingnan mo to. Bakla. Ayan, Karuni, may shoutout po. Tusok at harang. Ayan. Salamat sa paharang po, Karuni. Ayan, naminom ako ng kape. Pampatanggal ng antok po, Karuni. Ayan, Karuni po naman pareho tayo ng nag-chai din duty kasi ayan. Kantok po kasi ayun baka tayo makatulog. Nag-chai. Hello idol, may love shoutout Lion Black. Ayan. May love shoutout Lion Black.
Ayan. Ang pait ng kape. Para kung nagising, natanggal yung antok ko. Lion shout out from Karuni. Ayan. Tapos maayong buntag diha. Ayan. Maayong buntag din sa imo dodong. Ayan. Ayan, Lion Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Lion Vlog. Full support. Ayan, salamat. Lion Vlog. Tingnan ko nga Lion Vlog kung nakadikit ako sa'yo. Yung main channel ko. Tingnan ko. Ang ganda mo. Ayan, salamat sa akin. Bentless T. Ayan. Nakatanggal ba ng antok yan, Karoni? Ayan. Cebuano host, ikaw. Ayan. A like would be Cebuano. Cebuano ka pala, Lion. Ayan. forget to subscribe. Bicolana ako, Lion. Pero wala ako sa Pinas. Nasa ano pa ako, nasa UAE. Ayan. Tingnan ko Lion Vlog. Asan ka karon? Nasa UAE. Ayan. Yan Lion Vlog. Dati naman akong dikit sa'yo. Hindi ko alam, host. Ayan. Anong di mo alam? Ay. Malamig pa kasi dito, ayan. Malamig din naman dito, Karoni, nung isang araw. Uminit na dito eh. Bumalik yung lamig. Yayaman. Sabi niya, wow, nice, nasa abroad si host. May racket, whitey pa, yayaman ka dyan, host. Sana nga Lion Vlog. Ilan na ba yung WH mo, Lion Vlog? Oo nga, last na lamig na to, ayan. Kasi nung nakaraan, maybe 2 days ago, Karoni, mainit na dito sa UAE, kahit sa gabi, mainit na. Tapos ampunin mo na lang ako. Sana all yayamanin. Oy, Lion Vlog. Yayamanin sa resibo, wala naman pera. Hindi porket sa abroad maraming pera. Sana all yayamanin. Ayan. Ampunin ko na lang daw si Sige ang Lion Vlog. Ampunin na lang kita. Ay. Kasayahan lang ang YT ng mga nasa abroad. Ayan. Liit pa dati, lumaki ngayon, bumaba ang WH ko, parang saging pala yun. Dagdag bawas. Ilan ba Lion Vlog? Ayan. Main channel mo yan, di ba? Play kita mamaya ha? Ayan. Ay, naku, tinawanan ka lang ni Yan, sige, screenshot ko yung pangalan mo kahit tagalinis ng CR, okay lang ba? Tagatimpla ka lang ng kape, Lion Vlog, ayan. Apply 80.3 WH ko dati 140.
Ano? Anong 80.3? 80 na lang. Lahat naglalagas. Wala akong, hindi ko na-experience yung ano, yung WH ko nung nagpi-play ako. Pinapaplay ko yung WH ko, wala mga lalabs. Hindi talaga siya na binabawasan ni Lolo. I'm janitor first. Kaya kong linisan ko lahat, kaya. Kasi ako nung hindi pa ako monetize, every 1 week meron akong upload. So ang ginagawa lang sa akin ni Lolo is binabawasan niya lang yung aking banana, tapos yung aking yung views. Pero about sa WH ko, wala mga lalabs, hindi niya binabawasan. Nilagasan ang WH ko, bakit ganun? Nasaan ang hostisya? Dapat kasi Lion Vlog meron kang laging upload. Hindi ko na pinapansin yan. Basta noon nung hindi pa ako monetize, hindi ni Lolo binabawasan yung aking aking WH. Sa isang araw nung nagpapaplay ako, meron akong 100 plus na WH sa isang araw. Paano ba magkaroon ng background na ganito? Magpa-monetize ka muna, Lion Vlog, tapos balik ka na lang dito pag na-monetize ka na, tuturuan kita. Naka green screen ako, Lion Vlog. Green screen, ayan. Pag walang green screen, hindi magaganyan yung aking background. Yung nasa likod ko puro green, ayan. Click mo lang yan sa YouTube, ay sa live stream studio, ayan. Hanapin mo doon. Kailangan naka green screen ka. Ang ganda mo, nakaka-inlove ka talaga. Oh my god, Lion Vlog, mapagbiro ka, ayan. Saang bansa ka ba, Lion Vlog? Nawala yung antok ko. Yung kape ko, mga lalaps, nilagyan ko siya ng isang kutsara kalahati, ayan. Sobrang strong. Baka din ako makatulog nito mamaya. Sa Makati, sige Lion, ikalimbang ko nga to. Sige Lion, ikalimbang ko to, ayan. Lion Vlog. I love you, host. Thanks, James. Ayan. Sige, Lion Vlog. Kalimbang ko para ma-notify ako if ever. Kailan ba yung ilis mo? Kalimbang ko to, Lion Vlog. Yan, dati man akong dikit sa'yo. Ayan, Lion Vlog, nakakalimbang na ako sa'yo, ha. Ayan. Ayan, Cooking with Zapia po. Ayan, ang gawa ng kanyang bahay. Cooking with Zapia. $9 million daw sa mga love shoutout. 9 million. Ayan.
Yan, inumin ko na, ubusin ko na pala yung kape ko. Ang pait. Sobrang tapang. Ayan, meron tayong 11 million in the house. Mga love shout out. Ayan. Nawala yung antok ko. Galaw-galaw nga si Hos. Ayan, Jamestology full pack. Pampatanggal ng ano, sakit ng likod. Tamsak Dan, Hos, ayan. Dante yung mga love shout out. Hos, kailan ka uwi sa Pinas? Sunduin kita kasi. Malapit na Lion Vlog. This year, ayan. Bigyan kita ng ano, isang chocolate, ayan. Karunian. Ayan, sayo tayo mga lalabs, pampatanggal ng antok. Di off ko ngayon mga lalabs, kaya okay lang magpuyat. Yan, Lion Vlog, sumayaw ka na lang. Sana all chocolate, ibig sabihin matamis ang pag-iibigan natin. Ayan. Oo, Lion Vlog. Yung asawa mo dyan nakikinig. Hosang bait nyo po, ayan. Mabait pagtulog, Lion Vlog. Ayan, parang pag ilang oras na ako nakaupo dito mga lalabs. Mga 1, 2, 3, 4. Ayan, naka 3 hours na ako. Champion Nash. Nakakangalay. Sige, was may pasok pa babay po. Love, love, love. Ay. Sige, Lion Vlog. Mag-iingat ka lalabs. God bless. Ayan. Mag-ingat ka Lion Vlog. Ayan. Ayan, sakit sa likod. Uy, sakit sa puwit. Ayan. Kailangan nating gumalaw para parang exercise na rin. Ayan. Thanks Lion Vlog TV sa yung sukli. Ayan.
Mas buti po di lumaki ay bag mo. Ako panay livestream lumalaki ay bag ko. Minsan totoo sakit pala sa puwit pag nakababad ka sa LS. Sakit nga sa puwit Lion Vlog saka sa likod. Kaya kailangan daw galaw-galaw si host. Ayan. Kailangan kasi yung upuan mo may unan. Okay, James from Lion Vlog. Ayan. Sige, Lion Vlog. Bye. Mag-ingat ka, lalabs. Ano na dito mga lalabs? 4:47 ng umaga. Ayan. Wala pang tulog si host. Ayan. Dantia Suklidan. Ayan, thanks host. From Gemstology. Palablab po from Dantia. Ayan. Thanks Ronnie Idol. Ayan. Ayan, Aflag Idol. Ikaw saan? Ay.
Nasa abroad ka rin pala, Dantia. Asan mga 9 million mo, host? Naka ano yan, naka BG, Dantia. Naka BG. Naka BG yan mga Dantia kasi yung iba naman, yung ibang nanonood dyan, mga ano lang, mga supporters ko, wala silang channel. Ayan. Lapit sa Riyadh, sa 3 hours away. Ayan. Nasa abroad ka rin pala, Dantia Valdez. Ayan. Okay, all hasa ako dati. Ayan. Arcons, ayan. Sayaw tayo, Arcons. Ayan. Arcon, sayaw tayo. Ayan.
Ah, John Ray Remix. may nagpa kulay mga lalabs. And may nagpakulay po. Si Pamilya de Estrada. Yan, drop your link. Pamilya, yan. Nataka na talaga ako. Ayan, Pamilya de Estrada. Ayan, Pamilya Miglab, shout out. Bakhos, ayan. Pamilya de Estrada. Pamilya drop your link, ayan. Pamilya de Estrada. Masbate Remix. Kaibigan ko yan, host. Ayan, salamat. 51K, ang laki na ng bahay niya. DJ John Ray Remix. Nandun lagi kay Amoyong, ayan. Sige po, baba natin yung bahay niya. Good morning, Sister Alex Him. Ayan. Alex Him, big love shout out. Ayan. Please connect to Pamilya Estrada, mga lalabs. Alex Him, big love shout out. Ayan. You're hiding your banana, Alex Him. How are you, my sister? Ayan. I am good. Alex Him, ayan. DJ John Ray Remix.
Tusok my sister, salamat sa patusok po. Ayan. Reggie Flores Remix. I can't your language. Alex Him, thank you so much. Ayan. OTW Karoni. Please connect on the pin mga lala. Familia de Estrada. Ayan. Familia, I will connect this one to you. I will give you 2 banana. Okay? I give you 2 banana, Familia Estrada, but you have a big mansion, mashallah. Ayan. Yes, sure, understand in English language, my sister. Ayan. Yes, Alex Him, no problem. You're from where? Ayan. Pulindan from Karuni. Ayan. Okay, thanks you, my sister. Ayan. Doon na bon, mag-love shout out. Ayan. Can you watch 1 minute video now? Okay, doon na bon. I will watch your video, okay? Cooking with Sophia. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Samurai. Reggie Flores Remix. Karoon nilang tamsak sa premiere. Ayan. Ay, may premiere pala si Karuni. Ayan. Tamsakan pala natin. Kalimutan ko. Tamsakan ko po yan, Karuni. Ayan. May harang pa. Dumating pa yung isang budol. Ayan. Hayaan mo na, Karuni. Dagdag din yan sa ano. WH. Masbate Remix. Dagdag din yan, Karuni. Hayaan ko lang yan. Ayan.
pag mga ganyan, wag na lang pansinin na yan. Sonic Wave Disco Mobile. May primer ka pala karon yung tamsakan ko yan. Yung pusang gala. Ang daming pusa. Sonic Wave Disco Goro, Miglab shoutout. Goro, ayan. Miglab shoutout. Goro ni B-Core, ayan. Ayan, may ano ka na po? May jacket. Ayan, karo ni Dan Bill All Pusang Gala, ayan. Amsel Miglab shoutout, ayan. Have a good rest of your night, good night, ayan. May jacket ka na po, ayan. Ang mga pusa sa ibang bansa ay magaganda yan. Dating dikit pusa nakapin, ayan. It goes a little something like this. Ito na bulo sa nakapin, prampuline, ayan. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Galaw-galaw at masakit sa likod mga lalabs. Nakailang oras na ako? 1, 2, 3, 4, 5. 4 hours na mga lalabs. Goro ni B-Core, ayan, may love shout out.
Yan, bigyan kita ng dalawa, madam. Goro ni Bicor. Ayan, sabayin mo ako. DJ Rams, Idol. Ayan, guro ni Bicor. Lanao del Norte, Mix Club. Wati Sari, mga love shoutout. Good morning from Hong Kong. Ayan. Ayan, Bicor. I will connect this one to you, loves. Dansam Silahis. Ayan. Si Halis. Silahis pala. Ayan, Bicor Studio Dan from Karoni. Ayan. And pangalawang dikit sa'yo, ano? Guro. Ayan, Bicor, nagdikit ako sa'yo ng dalawa. Lanao del Norte, Mix Club. Amsel, ayan. Palablab po sa nakapin. DJ Adrian on the mix. Do it. Here we go again. Our street, many sound system. Yo, give me something to
DJ Arjun on the mix. And what is a reveal all? Ayan. Do it. Ay, sandalman oy. Ayan. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Hi, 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 hi. DJ Arjun on the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. DJ Romar, the best. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Yan Karoni. Masakit na po kasi sa likod. Naka 5 hours na ako. Kaya nakasandal ako. Boss BG, sige lang po. Ayan.
BG mo na host work mode. Sige po karon eh. Ayan. DJ Rams, the best. Oof. DJ Rams, the best. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, gamot, DJ Rams, the gamot, best. gamot. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down. There it is. Let me hear you say. Ay, ay.
Lady Coach Explorer may ganap shout out. Ayan. Nakangalay Madam Lady Coach E. Ayan. Naka 5 hours na ako. Sandal muna. Ayan, MM Glove shout out. MM combination, hello host. Ayan. May glove shout out MM. DJ John Ray. Yan, nawala na yung ating music. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Yan ay kangalay na oy sa likod. Ay, hintayin ko na lang mag ano. 5, 6, 7, 8, 9. Ayan.
Nang 30 minutes na lang ako'y mag-out na mga lalabs. 30 minutes na lang. And magpalabsong. Ay, ay, ay.
Jessica Jen, may love shout out. Ayan. Ayan, Jessica Jen, salamat. Padikit po please. Ayan. Jessica Jen. Hi. Maya lalabs ako'y mag-out na. Ayan. Hintayin ko na lang mga 20 minutes. Out na rin po ako kasi naka 5 hours na ako mga lalabs. Masakit na yung likod ni host. Ay. Sandal muna. Jessica Jen, thank you lalab sa patamsak mo. Ayan. Sa ating may love shout out sa ati. Ayan. 8 million and down sa may love shout out. Ayan. Boss, thank you again. Ayan, sige po, thank you din po, Pauline. Ayan. Sa atin, nagbaba ng kanyang bahay. Sa atin, ayan. Sige, Pauline, salamat na loves. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless, Pauline. Ayan. Maya, pa-out na rin ako mamaya. Waiting na lang ako ng 15 minutes. Ayan. Kasi naka 5 hours na ako, Pauline. Masakit na yung likod ni host.
Ayan, God bless and stay safe always. Love, love to host. Ayan. Salamat, Pauline. Champion Nash, mga love shout out. Ayan. Lily, mga love shout out. Lily, ayan. Ayan, everyone, I will go now. I already 5 hours my LS. See you tomorrow, mga lalabs. God bless us all. Lily, Pauline, ayan, Sati, Jessica. God be, mga love shout out. Ayan. See you tomorrow, mga lalabs. Now, God be, I'm finished. I already 5 hours. Thank you so much, God be. See you tomorrow. See you tomorrow, lalabs. Thank you so much, everyone. Bye-bye.